Hi guys! Good morning! Welcome back sa aming channel. Charot! Ayan si Victor. So, mag-8:30 pa lang. Kumakain kami ng breakfast. Victor's having bread with jam. Is it yummy? Yeah. I'm having bread with pate and jam. Para siya ano guys? Liver spread. Parang ganun. So, today is Friday. Pupunta kami mamaya kina in-laws. Pero hindi dito sa downtown, doon sa sa bahay nila outside the city, sa Verviers. So, yeah. Doon kami mag-stay ng weekend. Tapos, ayun. I-enjoy namin yung pool mamaya. Mamaya siguro. Habang maganda yung panahon. Kasi Saturday and Sunday sabi sa forecast mainit ay uulan na naman. So, tingnan natin. Kahapon pala pumunta kami ng park, no? Exercise kami ni Georgie. Nag-exercise kami pero after nag-ice cream kami. Tsaka nag-pizza. So, walang kwentang exercise, diba? Yeah. Hey guys! Welcome back sa aming channel. Nandito kami ngayon sa park. Andun silang dalawa. Tara. So habang naglalaro si Victor, mag-exercise muna kami ni Georgie saglit. Ayan. Kasi lumulobo na tayo guys. Yung ating bilbil pwede nang masahin. Okay, 8:30 na. 8:20 pala. At hindi pa ako nakapag-impake ng mga gamit namin para mamaya. So, after nitong breakfast ko is kain tayo. So, after nitong breakfast ko, impake tayo ng gamit. Kain. Habang tinitingnan na aking mga halaman. Ayan. Ganda na sila guys. Kasi binigyan ko sila ng fertilizers. Tapos dito naman sa kabila, ang aking herbs. Basil, tsaka I forgot anong pangalan nito. Basta yung malilit na sibuyas dahon. Ayan, so tulog pa si Georgie guys, kaya magkikiling na lang muna ako, magtatato muna ako. Magtatato ng kilay ko. So I'm gonna use this tattoo brow from Maybelline. Di siya. No, Victor! You also want the tattoo? Yeah. Init lagi ka, nok. Mama's gonna put it here. You see? You see? Oo. Uy, dako. Oh, mama needs it. Mama needs it. Come on, go. So, na-review ko na to guys before. Ilalagay ko yung link sa baba. Kung interesado kayo, girls,
Kasi mamaya baka mag-swimming kami. Ay, ako, Diyos ko, Lord. Oh, tsaka ako. Baka mamaya mag-swimming kami, so at least may kilay ako. Ha? What is it? Ha? Ang syoko. Victor, so talkative now talaga. No, no, no. Go. Victor. Wake daddy up. Go wake daddy up. Go wake daddy up. Go. Daddy. No, no. Go wake daddy up. Na, daddy, mata na. Gising na daddy. Na, gising na daddy. No. No. Ay, nako. Paano tayo gawa ng kilay nito? Give kay mama. Give kay mama. Later, after mama. Okay, after mama. So, yan. Ay, tawang tabing. Ayan. Pero nakalimutan ko na para ito gamitin, guys. Made in Korea siya. Parang 2 hours ba yun? 4 hours. Basta. So, let's start drawing. Parang hindi akong komportable. Hanap din ng komportable position. Yan. Langga. Ayaw, tandoga si mama nak. Mahiwi ang kilay ni mama. Mahimo ning Nike. Aw, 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 aw. So, antayin ko lang na mag-dry siya. I'm gonna leave this in my eyebrows for Hoy! 2 hours, 3 hours, 4 hours. Look at mama. Look at mama. Is mama pretty? Is mama pretty? Why is it? Why is it that? Is mama pretty? Okay. Is mama pretty? Okay. Victor too? Victor too? We'll put here. Manak kay mama mo na walang kilay. Uy, you want to? No, it's not for bebe. It's not for bebe. No. Guys, I'm back. So, ayan, nakapag-impake na ako. Ayan. So, ang dadalhin na namin is ito lang isang luggage. Tapos, isang work bag ni Georgie. Which is, doon ko na din lalagay itong mga ito. Alcohol, extra nappy wipes, food for Victor snack, water, ganyan. So, yeah, tanggalin na natin to. Ayan, dyan kayo. So, let's do this. So, hindi ko na siya pinatagal, guys. Mga, ilang oras na ba ito? 1 hour something. So, tingnan niyo siya.
So, the more na nag-stay siya, parang mas matagal siya mawawala. Parang ganun. Ayaw. Tatanggalin ko na kasi baka makalimutan ko mamaya. Lalabas ako eh. Bawal lumabas siya. Bawal lumabas pag walang walang kilay. Hindi. Yan siya guys. O, diba? So, as you can see, makapal siya pag nilagay mo. Pero kapag tinanggal mo na, ganyan na siya. Ayun, may kilay na ako. Taste lang muna sa tattoo. Ayan. Magkakakilay din tayo. Hindi kasi natuloy si Freelance Bunny dito pumunta. Magpapano sana ako. Magpapalagay sana ako ng kilay. Hindi naman siya masakit guys pag tinatanggal. Siya masakit. Wala naman, hindi naman din nasasama yung yung skin. Ay, yung skin. Yung buhok. Yung buhok ko talaga, yan. Wala naman. Yan, wala. Walang hair na nasama. O, diba? Parang mas makapal tong kabila. Ayan! May kilay na ako. So, drama. Artista ka, nak. Ay! Close! Makita ang sekreto ni mama. Mga chismis. Close na, close. Ayan guys. O, diba? Okay naman siya, diba? Dapat galingan mo lang talaga na pag-drawing. Hindi magaling yung pagkakadrawing ko. Pero pwede na yan. Pwede na yan. Kasi wala. Yan. So, lalagyan ko na lang siya mamaya ng ganito. Ganito. Ay, ngayon na lang. Lalagyan ko na lang now. Para completos ricados. So, mag-alas 10 na guys. Mag-alas 10 na. Bababa pa ako. Bibili ako ng chicken. Kasi gagawa ako ng breaded chicken para sa tawag niyan, ramen namin mamaya. Ramen night kahit hindi pala mamayang gabi, pakabukas na. Kasi sobrang init ngayon, 35 degrees, tapos magra-ramen ka, diba? Pero aircon naman yung bahay nila dun, so carry lang. 35 degrees, tapos mag-soup. Basta naman yan. Guys, so, ginagawa ko is fill in the blanks na lang ako ngayon. Fill in the blanks kung saan yung may kulang. Ano ginagawa ni Victor? Kasi tahimik si Victor. Victor! Doon sa likod ng... Shh! Uy! Ano sa kadina, ah? So, fill in the blanks lang muna tayo. So, after mga 2 days or 3 days ata, mawawala din yung guys. Yung tattoo. Parang henna siya. Okay na. Ano yan? Pwede na yan. Here we go. Panko chicken. There's the preparation. Chicken is getting ready. There's some in the egg. Some in the panko. Some is frying. Victor's eating orange. Victor! No, too busy. Finally natapos din. My earrings. Put your clothes on, anak. No, Victor. Put your clothes, anak. Come on, let's dress.
Victor, stress. So, we're just getting ready para makaalis na kami. Gutom na kami. Doon na lang kami bibili ng pagkain sa Central Station. Getaway. Oh, there we go. Opa. Come. Whee! Whee! Ay, grabe guys. Sobrang init. On the head? No. On the feet. 12:30 na ata. Ay, yeah, 12:30. On the foot. 12:30 na. Are you ready? Let's go! Let's go! We are ready. There's my honey. There's my bebe. There's our stuff. Ito lang dadalhin namin tapos stroller. And then we're good. Yes. Sige, pangulangot. Oy! What? Again. Cheese. 133 and 41. Okay. Food, kain. We're almost done. I was hungry. Victor's drinking his milk. So, kain guys. We're already settled. Victor's here. Oh, don't. Careful, huh? Close? Okay. Victor's here. Daddy's here. All our shit is in here. Hindi ko na naubos yung pagkain ko mamaya. Siguro lalakang ako. Victor! Victor is in train. Chuchu train! Who's this? Chuchu? The Chuchu train. Yeah. He's eating raisins. That was weird. Wait, no, leave it. That's Tito speaker. Big speaker, big ass speaker. Wait, is this? Hi! So, andito na kami. Kanina pa after 1 hour and a half ata yung biyahe namin. So, hindi talagang tulog si Victor guys. So tired. Georg is there. So tired. Yeah. Buti pa si Georg nakatulog. You fell asleep in the train. Kind of the last minute. I didn't. Victor did not too. No, he fell asleep in the car. But he did fall asleep in the car. 5 minutes. Pero saglit lang. So, yeah, we're gonna enjoy the weather later. Not now because it's freaking hot. 41 degrees. So later, labas kami. Tsaka mag-swimming